Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Philippines Uncut. I'm your host, Buddy Kuran, and in this show we talk about everything under the sun, and tonight's show is once again about politics. Now, folks, here in GNN, and especially in this show, Philippines Uncut, we pride ourselves on our independence as journalists, and we try our best to present to you issues and topics that are unbiased, uncensored, unfiltered, and of course, uncut. And so, in our zeal to bring these topics to you, we try to hear everyone's voices, especially those whose voices and opinions are perhaps not being covered or being given the necessary attention by our partners in the mainstream media. So, with that in mind, we have part 2 of our show, which we began last week, which was Quezon City, Boone or Bane. And joining us are 2 guests. One of them has been on this show with us last week, Mr. Andy Rosales. He was the presiding officer of USAP, which is the ugnayan ng samahan ng Para sa alternatibong pagbabago. Alternatibong Pagbabago, or Movement for Alternative Change. Yeah. And joining him is, on my right as well, Mr. Johnny Chang, businessman, social-civic leader, and mayoralty candidate of Quezon City. So, good evening, Andy. Good evening, Johnny. Welcome to Philippines Uncut. Yeah. Magandang gabi po sa inyo lahat. First of all, I want to thank everybody. Nagpapasalamat ako sa Simbahang Katoliko, yung mga organisasyon na katulad Couple for Christ, El Shaddai, si Brother Mike Bilarde, yung mga homeowner, yung mga businessman, yung mga empleyado, yung mga, especially mga urban poor, yung mga toda na nagsuporta sa akin po, sa kandidato nito. Actually, Johnny, ito po ay pangalawang beses niyo po lumabas sa programa ko. And as I recall, kung naalala ko po correctly, the first time was after the May 2010 elections. Opo. And 3 years, and kung saan po tumakbo kayo Opo. as mayor, and then you ran again now. This time is more of an accident. It's not hindi man pre-plan po ito. Kasi alam namin siguro may balita na tatakbo si Vic Soto. And when I check with the people of Vic Soto, nalaman namin wala siyang balak tumakbo. So nag-usap kami mga barkada, kung walang tumakbo, sino lalaban kay Herbert? Unopposed. So we found out it was a gimmick. So inayos namin yan. So I filed my COC on October 4. In case in-actor na si Vic Soto na nag-file ng candidacy niya, atraso ko, siya yung susuportahan ko. Okay. And it never happened. Okay. Johnny, before we talk about that, let's have introductions, especially for those who are tuning in now. I mean, Andy was here last week and nakilala na siya, pero we'll have an introduction again as well for Andy. Pero kayo po, sino po si Johnny Chang? Well, I've been small-time na businessman. I've been an activist since 1972. Member rin ng First Quarter Storm. Sumama rin ako sa August 21 movement. And I'm also one of the lead convener in 1998 when there was a tinatawag racism in Indonesia.
I'm also a director of Quezon City Sports Club. When it went bankrupt, tinulungan namin, inayos namin. I live a simple life, but this time, wala kaming choice because nakita namin problema sa Quezon City. That's why I tried it because I'm hoping that with electronics counting, everything will be all right. Apparently, it's not. So ako naman, hindi naman porke sour grapes because this time, we planned it very clearly what to do. Meron kaming mga programa, how to do it, approach support. May talagang comprehensive program for a better QC. And we saw all those problems, what's happened in Quezon City for the last 12 years. Supposed to be, ang gobyerno dapat tumutulong eh. Pero ang Quezon City government, siya yung nagpapahirap sa taong bayan. Opo. Hold that thought po. Okay. Pakilala po natin si Andy sa ating mga viewers who are just tuning in now. Andy. Magandang gabi, buddy. Magandang gabi, Mayor Chang. Opo, salamat. Ako po si Andy Rosales. Ngayon po ay vision keeper ng ugnayan ng mga samahan para sa alternatibong pagbabago or USAP. Ito po ay samahan ng mga federasyon ng urban poor at mga rural poor as well, mga magsasaka at mga mangingisda sa Laguna at sa Tarlac, Bulacan. Ito po ay nagkasundo na kaya sa alternatibo dahil gusto naming tulungan yung sarili namin. Umasa sa sarili naming kakayahan at mag-establish ng tinatawag na direct trading between the poor, rural poor, tsaka urban poor, mga magsasaka, mga maralitan. Tayo na lang, kesa dumaan pa kung saan-saan para mas mura yung bilhin, mas masuportahan din yung magsasaka at the same time. Pero nung during our vision or road mapping session, isa sa mga lumabas na vision killers ay yung sa tuwing nag-e-eleksyon, yung mga urban poor, nahati-hati, even yung HOA election lang ng mga urban poor. So, naging careful kami sa pagde-decide, lalo sa election. But, obliged kaming sumali dahil lang sabi namin, bakit tuwing eleksyon, mas marami yung mahihirap, pero pagtapos ng eleksyon, mayayaman yung nananalo. Bakit walang mahihirap na nananalo? So, we conducted what we call a sectoral primaries, dala-dala ng mga urban poor communities. Pumili sila among themselves ng at least one na councilor per district at pinilot namin ng Quezon City. Now, dun sa sinong dadaling mayor. So, I have to respect the decision of all the group. Then, we conducted another process na sabi namin, sige, kung sino yung tingin natin ay maaasahan at talagang makakakitaan natin ng sinseridad na talagang hindi tayo iwan, dapat pumosisyon tayo. Hindi tayo pwedeng maging neutral habang buhay. But, yung usap-asan-usap, hindi siya pwedeng maisalang sa exercise na yan, kundi decision ito ng mga individual at mga organisadong grupo kung sino yung gustong suportan batay dun sa consensus talaga. Yes, oo. Kaya nangyari naman yan. Actually, ang laki ng impact nun. Nung in-implement namin yung last minute na plano namin sa grupo. Now, Johnny, last week we talked, we had another guest here, another good friend of ours, Hans Palacios, na isa pang social civic leader sa 4th District naman, sa distrito po ni Congressman/Speaker Sonny Belmonte. Now, we talked about what's happening in Quezon City, kasi alam niyo po, yung mga tao sa labas, pag narinig yung Quezon City, puro good propaganda, puro the richest city in the country, etc., etc., development left and right, infrastructure. Kayo po, as a businessman, what is the state of Quezon City? Are you happy with what's going on? Alam mo, when I found out sinasabi ni Mayaman Quezon City, totoo yun. Totoo yun, wala tayong pag-usapan yan. Pero ang yaman yan galing sa mga taxes ng mga taxpayer. And we are paying much higher taxes than Makati. Wow. Simple lang, yung restaurant. Ang tax sa Quezon City for restaurant is, for food industry, 1.75%. Okay. Sa Makati is 0.8% plus 795. But if you translate the figure, if your sales 1 million, you pay 17,500. Yes. Makati, you pay 8,795. Wow. Pero 10 million, you pay 175,000. In Makati, you pay 8,795. Okay, kalahati na yan. Yes. In retail, if you go into retail, especially mga sari-sari store, when you sell is 400,000, in Quezon City, pay 2%, that's 8,000. Sa Makati, you only pay 2,000, 0.5. If your sale reach more than 400,000, it's almost 1%. Yes. In Makati, you pay straight 0.75. So makita mo, we are paying extra 33%. Yes. Now, if your sale is below 100 million, you pay 1%. Sa Makati, 0.75. If your sale reach more than 100 million to 500 million, you pay 0.75. If your sale is 500 million, 1 peso up, you pay 0.5. So we, the small business below 100 million, is subsidizing big business. Yes, yes. Ang masaklap dyan, di bale, Mayaman Quezon City. Saan pupunta yung pera? Pupunta sa pork barrel. The Quezon City mayor right now has 3.6 billion. The Pork barrel? Pork barrel, yung sarili niyang personal Per year? Per year, sarili niyang gagastusin.
Meron siyang At his discretion for Oh, yes. projects, for whatever. meron siyang pork barrel ng 500 plus million, meron siyang 90 million donation, meron siyang 30 million confidential expenditure, meron siyang intelligence fund, meron din na MOU na 500 million, meron siyang representation 40 million. Doon kami na-focus. Ano nangyayari dito? Bakit napakalaki? Bakit ayaw ni yung online kung saan pupunta yung pera? Meron calamity fund. Yung dumating si Ondoy, dumating si Habagat, asan pumunta yung calamity fund? And they never declare a state of calamity sa Quezon City. Yes, yes. Meron silang lump sum appropriation ng 400 million every year. Opo. Now, ang point ko ganito pumunta, we as taxpayer, dapat di ba invoice pumunta sa service tao? Of course. Okay. That's where it's Ang supposed to masaklap ganito, para maintindihan ng tao, merong tayong Department of Health sa Quezon City. May General Hospital, may Novaliches District Hospital. That DOH has 40 plus million na budget for medicine. Opo. Sa General Hospital, merong 40 plus million sa medicine. Opo. Sa Novaliches District Hospital, meron din tawag na more than 10 million na for medicine. Okay. Ang budget ng Novaliches is 139 million. Okay. With almost 95 million na budget para sa gamot. Opo. Saan pumunta yung gamot? Pag pumunta ang tao, wala. If you go to Novaliches District Hospital, 139 million. Yung pumunta kami noon, nakita ko isang doktor, isang intern, isang reception, isang nurse. Oho. Nasa labas, isang gwardiya. Opo. 139 million, when you translate it to monthly basis, almost 12 million. Yes, yes. Bakit ganito lang? Now, this is just yung health services. Yes. Paano po yung ibang mga serbisyo? Education, Housing. housing. In the last 12 years, from Belmonte to Herbert, is almost, if you total, it's almost 100 plus billion. Okay. Ang ginamit nila yung Quezon City Hura, which is composed of only 250 million. That's less how many percent? 0.25%. Yes, yes. Meron silang pera sa kalsada. Meron pera sa parke. Meron silang pera sa mga sidewalk. Anong housing? Mahal mo ang mahirap. Ang ibig kong sabihin nun, these are taxpayer money, pera ng taong bayan yan, hindi pera ng mga politiko. Yes. Kung talagang, ako kasi binabalance ko yan eh. That's why sinabi ko sa mga urban poor, dapat ang pera nun, imbes na pumunta sa sidewalk, bibigay ko na sa inyo, Oho. pabahay at palupa. That's why nakuha natin yung simpatila ng mga tinatawag na urban poor. Ang direction kasi nakalimutan ng gobyerno eh. The city government have forgotten one thing. Ang tungkulin ng gobyerno ay tumulong at di nagpapahirap ng taong bayan. As business sector, do you kill the goose to lay the golden egg? Do you No, kill the no, taxpayer? no. Do you kill No. the businessman? Ito yung ginagawa sa amin. They should be supported, actually. We give incentive to foreign investor. We give incentive to multinational. Ano insentibo namin? Ito yung panawagan ko, hindi lang simpleng problema ni Johnny Chang. Every first year, first quarter, tagbabayad kami ng business tax. Tanong mo sa lahat ng negosyante, kung hindi sila umaangal. How strange, huh? Because alam niyo kami sa labas, mga non-Quezon City residents, yung aming perception is Makati will be the one, Pinakamataas with the ang highest, syempre, highest yung one. pinakamataas na taxes sa Makati dahil commercial center to, business district. Yung pala sa Quezon City pala, namumuno to sa taas ng buwis. Talagang makita mo, dambuhala talagang pera nila. Sedula. Hindi ba kayo nagrereklamo mga business? Bring it up to the mayor, bring it up to the... I personally talked to the mayor before. Okay? Sino mayor? Si HB. Si Herbert. Si Bautista. Herbert, kaya nga. This is a report of the COA report. Now, nasa Facebook ko namin. Okay. It's talk about the pork barrel in Quezon City. Yung trabaho ng konselor, hindi pwede puro pork barrel. Nakasulat yan eh. Ang daming violation. Oho. We've been talking about a lot of things in Quezon City. Project that is not, hindi na tama eh. Itong tanong ko, okay. So, what you're saying is that yung condition ng Quezon City, yung nangyayari sa Quezon City, hindi maganda. Hindi maganda para sa tao, sa business people, sa mga residente. Hindi maganda yung nangyayari. Superficial, magkikita maganda. Yes. Maganda sa mga konselor. Yes. Maganda sa mayor. Maganda sa vice mayor. Pero hindi Pero maganda sa sa tao bayan. hindi. Okay. Tanong ko, bakit po sila nanalo? Itong election po, clean sweep. 85%, Tama, sinabi mo. 36 out of 42 Okay. local positions. Maniniwala ka, Di ba, Buddy. usually, yung mandato ng isang opisyal, pagdating ng election time, kung hindi siya makadeliver ng goods, ng services, Tama tanggal ho siya. yun. Tama ho Of yun. course. But this is the problem with the PICOS machine. Ako na magsasabi sa iyo. You could go to the Comelec right now, silipin yung per district, 85% lahat pumunta kay Herbert. 10% sa akin. What do you mean 85%, Paul? Lahat ng boto. Total ho yan. Hindi, lahat ng distrito, 85. How many districts are there in Quezon City? 6 Six districts. districts. 1,200 plus caster. And you're saying, sa 6 districts na yan, kada distrito, 85% 85% yung Kay porsyento Herbert. na parang hindi ata mathematically Impossible. impossible to have the same Yes. percentage. Kasi syempre, iba dyan, okay, palagay mo ho,
okay, let's say for the sake of conversation that Mayor Bautista won overwhelmingly over you, let's say. Pero hindi magiging 85 across the board yan. May 90 dito, may 65 dito, may 77 dito. Alam mo, genius kasi yung PCOS machine yan. Masyado matalino eh. It happened in the last election. 100%, let's say 700,000 bumoto. 70% went to Herbert. 17% went to Mike Defensor. 5% went to Susano. I got only 0.5 or 1%. You're talking about 2010. 2010. This is similar already. 85% all went to Herbert, 10% to me, 5% to Samonte. Kaya makikita mo yung trending eh. Alam niyo po ako, hindi ako computer technician. I mean, I'm not an IT person, hindi po ako statistician, hindi po ako mathematician. Pero ako, a lay person, pag pinakitaan mo ko ng 85% across the board, parang hindi ko, alam mo, buddy, di ba? buddy, I'll tell you one thing. Opo. Ang structure ng Quezon City, 35% is middle class and business sector. Okay. Okay? 65% urban poor. Okay? Ikaw ba, homeowner ka, boboto mo si Herbert, alam mo may additional taxation darating, alam mo mataas ang buwis? Okay, tanong mo muna ang first point. Pag nakakausap mo mga tao sa pamilya-pamilya nagsusuporta sa amin, I owe it to the people. Okay? Negosyante, hindi siya boboto. Homeowner, hindi siya boboto. Urban poor, may demolition ongoing. Boboto mo siya? No, that's... You ask the karinderya. You ask yung mga public market sa loob nagbebenta. Before, they never understand its taxes. They okay lang itong tax. When they saw what they are paying is much higher than Makati, nagalit lahat nasa loob ng public market. Toda. Opo. Yung May tricycle, may multa pag naka-short ka, naka-chinelas. 150 peso. Lahat galit kay Herbert. Pwede siya magtanong. Makikita mo, ibang structure, ibang ugali ng tiga Quezon City ng mga politiko. Hindi nila mahal ang taong bayan. Itong sinasabi ko, katotohanan yan eh. You could go on the field. Magtanong kayo sa lahat ng tao. Kailangan mayroon tinatawag na actual survey na yan eh. Yes. Kaya tahimik o general election, we were going house-to-house campaign. Alam niyo po, pero, okay, some people, yung mga nanonood ngayon will say, two things. Number one, ito naman si Johnny Chiang. Another, alam mo din sa Pilipinas, pag natalo, tama po. Walang talo dito. Tama po. Nanalo o dinaya. Tama po yun. Pero itong sinasabi, opposite is very simple, buddy. Opo. Ako hindi hinahabol ko na sinasabi manalo ako eh. Alam ko yung consequence na kalaban ko ng buhala, political dynasty na sa likod ni Herbert. Itong sinasabi ko. Sino nasa likod ni Herbert? Si SB. Sandy Belmonte. Sandy Belmonte, Speaker of the House. Okay. Siya yung nasa likod. Siya may kontrolado mong Quezon City. Everybody knows it. Ang sinasabi ko, ganito kasimple lang. Ang opposition Quezon City is not only 50,000. Hindi lang pwede 50,000. Lahat ka pumunta, magtanong ka. Imposible 50,000 namumulat sa ginagawa namin. We are not a politician. Opo. Hindi wala kaming political party. Ang pinag-uusapan namin, tama o mali. Tama ba yung ginagawa niya sa Quezon City? Ganyan kasimple lang tanong namin eh. Tama bang mas mataas ang buwis ang binabayaran namin? Mas mataas ang real estate tax ang binabayaran namin? Alam mo sa Quezon City, yung mga senior citizen, bawal na mag-retire. Alam mo bakit? Bakit po? Pag nag-retire, wala ka ng pera. Kakataas ang buwis mo sa real estate, yung bahay mo, ubus ka. Ang may-ari niya, ang magiging area niya, city government. Yun ang sinasabi ho namin. Mr. Chiang, Johnny, Just how come you're not hearing, okay, I mean, wala tayong nakakitang uproar tungkol dito. Ba't parang sa video, wala tayong narinig sa mga tao na sa salita? Kayo lang ho yung parang Buddy, natin. alam mo, may suppression of information eh. There was two top radio commentator. Ay, hindi ko nasasabihin muna yung channel. They keep on saying, walang kalaban. Okay, even ng Hollywood, katabi si Herbert, nag-interview. Walang kalaban, sabi ni Herbert, walang kalaban. Okay. Pag walang kalaban, when I come with newspaper, ako ang kalaban. Hinahamon ko si Herbert ng debate. Bakit hindi siya lumabas? Yun ang tanong ko sa kanya eh. Lumabas ka, lungga ka, makipagdebate sa akin kung tama, mali. Okay, katapos nito. Ang masaklap dyan, during the day of election, si Johnny Chiang nagbibigay 1,000 na tinatawag ng allowance sa mga watcher ko. Eh, wala mong 1,000. Ang binibigay ko 600. Ikaw mismo magsasabing walang kalaban, tapos gagamitin si Johnny Chiang magbibigay ng pera ng 1,000. Doon mo makita sa lungat eh. Yes, Inconsistency. There was a suppression of information in Quezon City. Gaano katindi? Nung araw may Comelec hour. Ngayon, pati hour nawala, pati Comelec nawala. Makikita mo, ang daming problema ngayon. Hindi napansin mga tao. These are sour grapes. Ang sinasabi namin, what is the real vote of Johnny Chiang? The Johnny Chiang vote is not for Johnny Chiang. It's for the people of Quezon City. And very serious allegations you said that itong PCOS system natin ay apparently flawed, and if what you're saying is true, meron talagang may problema. May problema talaga. Look, let's hear from Usap.
Andy, what do you have to say about what Kasi- Johnny had stated? Ang role namin sa urban poor really is to get the pulse of the urban poor. Ano Okay. talaga. And before we decide kung sino talaga yung susuportan, it's based dun sa experience namin sa mga leaders. Yeah. Ano, How pervasive yung reach nyo sa urban poor? Kayo mga usap. ang lawak ng network namin sa buong Quezon City. That's why ang lakas ng loob namin magpalabas ng kandidato ng urban poor kasi we have the numbers. Tapos, We really have the numbers. Ano? and the pulse is, Oo. hindi sila masaya sa nangyayari ngayon sa Quezon City Oo. with the current administration, current Kasi leadership. kami, konting pera lang kailangan namin yung makapunta lang kami sa kanilang lugar. Kasi kakampanya sila, kanya-kanyang lugar lang, hindi naman sila gagastos eh. So nung ginawa namin, sige, yung final decision natin, pagharapin natin yung dalawang tumatakbong mayor kasi may issue, yung joint memorandum circular na after election magigibaan sa mga waterway system. Na hindi naman namin hindi naman namin tinatanggihan kasi dapat lang naman talaga nalinisin yung mga waterway system. But ang problema, pag giniba mo yung mga yan, saan mo ilalagay? Of course. Ang sabi ng Joint Memorandum Circular, dapat merong easement na 3 meters. Pag binunot mo sila dyan, may mga bahay na rito saan mo ilalagay. Saan mo ilalagay? Kung hindi mo ilalagay sa on-site, dapat in-city. Nasaan yung in-city relocation? Ngayon, sabi nila, kung wala nun, near city, guguluhin mo naman yung ibang local government Yung units. Rizal, halimbawa. Oo. Doon nila tapon. Kasi ang bottom line, walang local development plan ang syudad. Walang comprehensive local shelter plan. Sila lang ang nakakaalam ng plano. So, And amazing sa dami ng pera na umikot sa Quezon City dahil nga sa buwis, sa pork barrel, bakit ang daming problemang ganito Sila na lang. hindi na na-address? Hindi nila pwede address yung problema. Hindi naman nila mahal ang taong bayan eh. Kaya nga ako nagsasalita, look, itong election to, si Herbert din naman pumasok sa payatas eh. Hindi man lang Hindi siya makarating because hindi takot siya siya. nakapanyo. Hindi siya nakapanyo sa payatas. Ang sinasabi ko ganito kasimple lang eh, buddy eh. Oho. Hindi ko sinasabi na kailangan manalo ako. Ang sinasabi ko, ang boto ko hindi lang 50,000. Makikita mo sa Channel 5, lumabas 40,000 boto ko, 2,000 si Herbert. Biglang sometimes naging 70,000 sa Monte, 40,000, 2,000 pa rin si Herbert. Out of nowhere, nagkamali daw ng PPCRB, pak, sumipa na si Herbert ng 100,000, ako 17. Maraming nagwawala. I owe it to the people to explain. Yung pagpasok ng katulad ng Board of Canvasser, meron siyang projection. May projector yan eh. Di mo mabasa. Yes, yes. I have documents, we have video cam na tinake namin na hindi mo mababasa yan. Makikita mo, ano ba ito yung nangyayari? Is this the will of the people? Di ba? Even before the election, sinabi ni Herbert sa Yahoo, tagilid ho siya. Because he knows. Alam niya yung mga urban poor. Ang daming mga reporter nung araw, pinagtatawan na ho kami when I first entered in the first week of the election. Then they found out, when they started to nagsasurvey sila, nagulat sila. Everywhere they go, Johnny Chang, people I do not know because of advocacy. Ang sinasabi ko, sincerity, sinabi ko sa mga taong bayan, you do not know me. Oho. Pero sabi ng ibang tao, wala naman kayong makinarya, wala kayong partido. Tama ho yun. So, paano kayo mananalo nga? I went Sasabihin into nila, house-to-house campaign. House-to-house yan. Lahat ng bahay pinupunta namin. May first wave, may second wave. Nagdyaryo ako Nakita mo, nagdyaryo ako sa Bulletin, Inquirer, Philippines Star, nakasulat. May mga tabloid siguro. Tabloid, People's Tonight, Bulgar, nakasulat. Ang Quezon City pinakamataas ng buwis, nakita yung comparison, yung mga taxes, everything. Yung mga city budget niya, nakasulat. Doon mo makita, pumutok, umingay ang Quezon City. Despite those things, sinupress pa rin ng national media. Pinatay lang. Walang kalaban si Herbert. Tapos yung Comelec, walang Comelec. Wala kami pinag. That's why ang makinari namin, house to house, tao sa tao. Makita mo, maraming nagte-text even yesterday. May nakausap ng barkado ko sa Shangri-La restaurant sa may Time Street. Sinabi, the full family voted for us. It's been going on. Alam mo itong sinasabi ko, this sour grapes yan, the truth has to come out. And as you said, yung issue ho, mas malaki ho sa inyo. Kasi what's at stake here is itong PICO system Right. na maraming buwabatikos na prior to the elections, 2010 pa lang, may issue na dito. Opo. And you know, kung sabi nga, kung pwede mangyari to sa Quezon City, in the former capital of the Philippines, in the heart of the metropolis, pwede ito mangyari sa ibang lugar. Because everybody is so enthusiastic na sinasabi ito mananalo, popular demand. Maraming kaming kwento pumapasok sa amin. Ang tao sinasabi talaga, ano man nangyari sa Quezon City? What about surveys? Quezon City surveys. What were the surveys before the elections? Yes. Johnny Chang was ahead of Herbert Yes. Bautista? actually, pag mga hindi nila nilalabas, yung may testing yung mga PICOS. Yung isang testing na ginawa sa Batasan National School, nung PICOS machine, out of 50 na sample testing, Okay. lamang si Johnny ng 8. Okay. Wow. So yan, nagkakagulo yan. Ibig sabihin lang, lalo kasi mga urban poor communities yan eh. Naghahanap, dalawa lang kasi, Of course. parang tatlo yung botante, ano. Yung una, hindi nakakaalam na may kalaban si Johnny.
ay may kalaban si Herbert, hindi na lang sila bumoboto. Pag alam na may kalaban, binoboto talaga. And the Quezon City being the squatter capital of the Philippines, oras two things, buwis, demolition. Yan yung pinakayaw nila eh. Correct. So talaga doesn't make sense na squatter capital of Philippines na that the officials that are pushing this policy will continue in office. Teka lang po, Johnny, and we have to pause for a break, pero hold your fire because more fireworks when Philippines Uncut returns. Stay tuned. Merong isang Welcome back to Philippines Uncut. Ako po si Buddy Conana at ang issue po natin tonight is Quezon City, boon or bane. Ano po talaga nangyayari sa Quezon City? At kasama po natin si Johnny Chang, mayoralty candidate of Quezon City, and of course, good friend Andrew Rosales, who is the presiding officer and vision keeper of USAP. Ugnayan ng mga samahan para sa alternatibong pagbabago. Now, Andy, nakita mo yung video before we came on, di ba? Very beautiful, Quezon City, talagang maganda yung mga daan, very developed, commercial establishments. Pero apparently, as we've been talking, talagang marami, on the surface lang ho yun. Superficial, but actually, everyone is complaining about high taxes, services are not being delivered, etc., etc. Ngayon, yung tanong ko, Andy, sa inyo, yung pera, so yung mga tao nanonood ngayon, narinig, yung mayor may 3 billion a year pork barrel, yung mga konsehal, 40 million a year plus pork barrel. Asan na pupunta yung pera? Ano, buddy, may nagsabi sa akin, no? Andy, pag yan ang ni-raise mong issue, para kang nag-uungat ng gintong tinatago nila sa napakalalim na lugar. Wag mong gagamitin issue yan. Sabi ko, bakit? Pera ba nila yun? Anyway, sabi ko ganyan, may karapatan tayong alamin kung nasa niya. Kasi marami nagtatanong, totoo bang mayaman ng Quezon City? Ba't di namin nararamdaman? Ngayon, meron nung batas ang local government code na taon-taon, end ng fiscal year, dapat po pinopost nila yung revenue collected, yung kung saan ginamit, lahat-lahat ng iyan, sa at least 3 conspicuous places dun sa lugar ng local government. Ano yan? City Hall, barangay, diba? Palengke, simbahan. Yan, at least 3 na yan. Tiguradong pumupunta yung mga tao dyan. Sa syudad naman, siyempre City Hall. Ginagawa ba yun? Lahat nun ginagawa. May tarpaulin pa. The problem is, during the time of who? Okay, well, si SB nun ginagawa niya kasi may pressure kami nun Nagawin yan Pero, pag tinignan mo, hindi mo naman maintindihan. Okay. Kasi nga, technically, hindi naman lahat accountant walang nagpapaliwanag. Pero the same, maganda rin. Kaba, nag-uumpisa yun, lahat ng LGU, hindi lang sa Quezon City, sa buong Pilipinas yan. Okay. Na dapat taon-taon, after the end of the fiscal year, pinopost talaga nila yan. Hindi ko alam yun, Oo, ito po. Pakita po natin ito sa screen, yung sa computer mo, merong ang batas. May batas po talaga, na posting of the summary of income and expenditures. Local treasurers, accountants, local budget officers, and other accountable local officers shall, within 30 days from the end of each fiscal year, post in at least 3 conspicuous and publicly accessible places. Sabi nga, market, simbahan, and... Yes, yun yung mga tatlong pwede. A summary of all revenue collected, funds received, including the appropriation and disbursement of such funds. Malinaw talaga. Article 454. So pwede na kayong lumapit kay Mayor, kay Kapitan. Tanong ko, kayo, you're presenting yourself as leaders of Quezon City and various movements, ginawa niyo ba to? Ilang beses ito pa isa. Kaya gustong-gusto kong pumasa yung FOI Okay. Freedom of Information. Freedom of Information. Yes. Dapat,
ano yan eh. Oh, pero- Pag susulat ka, Ah, oo. Anong ginawa nyo? So, Una, sulat mo na. Sumulat kayo kay Mayor. You have to exhaust the tawag na administrative remedies eh. Di ba? course, Sulat ka muna, of Mayor. course. Remind lang. Kasi sabi dito, ito yung batas eh. Okay. Paki-comply. Okay. Siyempre, hindi na sumasagot. Ako siguro may kulang ako. Dahil naranasan ko na yung gumamit ng korte. Talagang grabe, buddy. Eh. Parang feeling ko itong korte na to para lang sa mayayaman at may kapangyarihan. Eh. Ilalabas yung decision, talo ka. Talong panalo. Alam mo yon, parang tatawid sa gitna. Uy, ang galing nyo. Tama yung ginagawa nyo. Tama. Totoo yung sinasabi nyo. Pero dismiss. Kasi titirahin ka technicality. So, sa madaling sabi, hindi sila sumasagot sa inyo tuwing Hindi sila sumusulat kayo? sumasagot. Actually, may kaso yun eh, sa anti-red tape law. 15 days dapat sasagot sila eh. Ang maganda lang, recorded naman yan, may paper trail naman. Hindi naman ako sumusuko, body eh. Ito, sinasabi ko na sinasabi, subukan nyo na subukan. Pag ready na, nakapag-develop tayo ng critical mass, tara, game na tayo. Sa ngayon kasi, hindi ko maintindihan yung mga tao, bakit sila takot eh. Samantalang sila na ngayon nauunse. I mean, understandable. I mean, it's very hard to go. Ika nga, may saying as English, di ba? You can't fight City Hall. Di ba? Tama ho yun eh. May saying na ganyan. Tama ka, buddy. May pagbabasehan yun. But basically right now, a lot of Quezon City residents has opened their eyes. Tayo naging piggy bank ng mga politiko. Ang buwis ay para sa tao. Hindi mang personal nila pork barrel eh. Kitang-kita natin na walang objectivity of taxation eh. The taxes have become oppressive and confiscatory. And they're not being used, apparently, not being used for yung intended purpose, yung mga, to improve the services and et cetera, et cetera. Kahapon dumaan ako sa Caltobias. Okay. Naka-post paskil. Bagong asfalto, sisirain. Isisemento uli. Bagong asfalto. Quezon Avenue. How many times in-scrape yung asfalto na bagong-bago? Lalagay yung bagong asfalto uli. E. Rodriguez. Sa area ni Speaker. Makita mo ilang beses pinatong asfalto. Hanggang tumaas yung asfalto na. Diyan mo makita wasteful spending. Bakit hindi ilagay sa tama? Bakit hindi ilagay sa housing? Ika nga, or Alam mo, education, or... Alam mo, buddy, meron akong sewage. feeling eh. Pag nakita ang tao naghihirap, tuwang-tuwa ho sila eh. Oh. Ayaw nilang mga may hirap, umasenso. Yung makikita mo, ibang klaseng takbo ng utak nila eh. If you those billions of peso, huwag mo itapon sa infrastructure na walang kakwenta-kwenta. Patay yung pabahayan. Ilang matutuwa at sasabihin po siya, ikaw ang pinakamagaling na mayor. Bakit nilang kayang gawin yun? Kasi iba yung puso nila eh. Puro hanap buhay fundraising. Okay, may sobrang pera. Nagdagdag pa sila ng idle tax. Nagdagdag pa ng socialized housing tax. Ang daming ginagawa nila. Merong in cedula, 5 piso, under the law, ginawa nila 50 to 60 peso. Wow. Ang Quezon City, merong employment permit, 150 peso. Kukunin mo employment, kailangan barangay clearance, may ganito pang clearance. Ano nangyari? 400 plus. Makikita mo, hindi naman sila dayuhan eh. Ang unang tanong ko, si Mayor ba may employment permit? Doon mo mamakita ang takbo ng utak, puro fundraising, puro pera. Bakit nagsasalita ako? Galing din tayo sa hirap. Dapat mahalin natin ang taong bayan. Itong ginagawa nyo, sabihin natin, ikaw ang pinakamayaman, ikaw ang pinakamataas ang tungkulin mo sa gobyerno. Pero itong ginagawa nyo, mali. Ako na magsasabi mali. Bakit? Tingnan mo yung ginagawa nyo sa amin. Happy ba kayo? You say we are so rich. Ang foundation ng pera. Pero sinong pinapahirapan mo? Taong bayan, subukan kayo magnegosyo. Yun nga ho, parang chicken and egg, di ba? Parang, okay, we're talking about the city. Obviously, marami ho hindi na natutuwa. And marami na kayo binanggit. Residente, business owners, urban poor, Public market. market people, lahat Yes, sila everybody. hindi masaya. I go back to my question, paano sila nananalo? Every election. Picos machine yan eh. Picos Ako na- sasabihin ko simple na lang. Gusto mo magbabiba botche na lang para may ng tao sa kalsada eh. Oh, magsilabasan yan. Kung yan maging proseso niyan, madali yan eh. Johnny, these are serious allegations when you Yes. say there was cheating in Yes. Quezon Picos. Now, do you guys, meron ba kayong idea about how this was carried out? Paano? I mean, Ako kasi, alam mo, ang computer is what we call garbage in, garbage out. okay. Quezon City now can be the test case. May problema yung CF card. In the last election, posible ba? I'll tell you a story. Hindi ko na babangkin naman, there was a senator who ran in the last election. He got number 17 across from Apari to Holo. and another senator who never campaigned won. Doon mo makikita. Yes. Hindi ko naman sinasabi sa sour grapes eh. Kailangan natin katotohanan. We spend 16 billion ang computer. Ang tinatanong ko, that 6 billion, if you go to manual counting, madali. Example, you spend 300 pesos per voters right now in this election. Yes. In Quezon City, you have 1,083,000. With 300 pesos, you could spend 324 million. When you go to manual counting, you only spend 100 million. Lalabas ang tamang resulta. Mawawala yung mababawasan yung pandaraya.
Ngayon, isang pindot lang, tapos na eh. How do you see, ano na sa laman ng CF card? Andy, you have any observations about the last election? Kung questionable perhaps? Kami sa Urban Poor talaga, una, hindi kami naniniwala na ganun lang yung boto ni Johnny. O sige, hypothetically, hindi nanalo si Johnny dahil talaga namang hirap ng campaign. Kailangan mo talaga. Makinarya, you need pero hindi 50,000. Hindi 50,000. Kaya nag-iisip kami ng isang hakbang kung paano palabasin na hindi tang 50,000. Ang habol na namin dito, yung sistema na. Kasi kung ganitong paulit-ulit lang, ba di niloloko na tayo talaga rito. Ibig sabihin, nasa kami ng PCOS machine at ilang tao nagmamanipulate ng sistema yung ano. But still, no, we need evidence to prove that point. Of course. Wait lang sila kasi meron kaming ginawa nitong wait lang sila. At kami, gagawin namin lahat ng magagawa namin na panawagan una, wag ho kayong matakot. Hindi ho natin to gagawin kay Johnny Chang lang. Gagawin natin to sa lahat. Dapat lang. Sa lahat. Dahil kung papayagan natin palaging ganito, magbabarangay election na naman, paano na naman yan? Sabi ko nga sa inyo, kung this thing can, if it's true na nagkaroon ng PCOS machine cheating, kung pwede mangyari sa Quezon City to, pwede mangyari kahit saan, even in the national level. Buddy, subdivision, homeowner, lahat 85% kay Herbert, naniniwala ka, lahat galit sa kanya. Kaya hindi siya lumabas mag-campaign eh. Yes. Ako yung lumalabas, umiikot kami. Meron kami leaflets. Anong leaflets siya? Bot Herbert lang. Yun lang. Makikita mo, dyan siya ka-coffee type, but you ask anybody, hindi paninira yan eh. He is one of the most unpopular mayor right now. Because you ask the urban poor, galit mga tao, toda, galit. There was a meeting in Amoranto Stadium. Yung dumating siya, umalis mga toda. This is what will happen, sinasabi ko. Sana itong gobyerno to, gumising sila lahat. Bakit isang araw, ibang mangyayari? Ang sinasabi ko, we need the truth to come out. It's not sour grapes. Whenever I go, people I do not know, pati taxi driver, sino no, Chang, bakit gusto namin pagbabago? Yun ang sinasabi ko. Ako mismo nagugulat. Di naman yan eh, because of our propaganda, information drive, that we have the highest taxation, we have the high city budget, but it doesn't benefit the people of Quezon City. Yes. Andy. Tungkol dun sa pera, gusto ko palaging may pinagtutungtungang batas na yung pera pala ng local government unit ay hindi pwedeng gamitin kung walang approved development plan na ginawa ng tinatawag na Local Development Council. Gusto ko uling ipakita sana yung provision na yan, maiksi lang naman. Para lang makita ng mga tao na itong provision na to, sabi diyan, local government budget shall operationalize approved local development plan. At ang sabi po diyan sa ibig sabihin ng shall ay sabi sa iskra ng Supreme Court, annotated, na shall means a word of command that must be given compulsory, meaning hindi yan pakiusap. Now, kung wala hong approved development plan, kung wala pong approved development plan, then it's illegal. Yung mga disbursements nila and expenditures na walang approved development plan. Kung walang approved development plan, hindi authorized and illegal. Saan mo ginamit yung pera? So, since nung panahon ni SB, nag-compute natin yan, 87 billion yung collected tax sa buong Quezon City na wala hong approved development plan. Anong ibig kong sabihin nun? Saan ginamit yung pera? Sa development plan. Nino? Hindi approved ng, sabi nyo, ng City Council. The City Council has to approve it first. Pero Andy, sasabihin ng mga tao, it probably happens in 90%, 95% sa buong Pilipinas. The country. Then, ano silbi ng batas? Kaya nga may batas eh. It's a check and balance as well, di ba? Correct. On the local officials. Kasi kung ikaw si mayor na ganito, tapos whim mo lang na you want to have this project at your discretion. Buddy, kanino galing yung pera? Sa atin. Sa atin. So, binigyan tayo ng kapangyarihan ng batas na sinasabi, yung plano manggaling sa inyo. That's why may proseso na manggaling sa tao. Kaya nga, lahat, after, ito po, buddy, pagkatapos ng election, dapat nire-reconstitute yan, particularly yung Local Development Council, to review the past development plan, kung yan pa talaga'y ugma pa. Then mag-uusap-usap yan, ika-calibrate, etc., etc. And then ipapasa yan sa City Development, sa City Council for their approval. And then ibibigay kay Mayor, gawa mo na ito ng budget based dito sa approved plan bago magpapasa ng budget. Hindi ho yan ginagawa, buddy. At ginagamit nila yung pera at sa kapritsyo nila. Kaya, naisip ko, bakit hindi nila ginagawa? Kontrolado nila to, pati mga NGO, PO, binabayaran nila para lang makomply yung law. Kontrolado nila yung City Council, lalo na ngayon, yung sinabi mo, lahat nanalo sa kanila. Ba't hindi pa pa-aproban sa City Council? I found out, pag inaprubahan yung programa na ginawa ng City Development Council, na bogus din naman, dahil nakatunga nga lang yung mga members doon, parang rubber stamp lang din, matatali yung kamay ng mga konsyal. Hindi nila magagamit yung pork barrel nila kung saan nila gustong gamitin. 42 million a year per councilor. Kasi
Kailangan nasa approved development plan yon. Pero worse yung nangyari. Walang development plan, gumagamit sila ng pera. Anong ibig sabihin nun, buddy? Ang masaklap dyan, Oh. ang masaklap dyan, alam ng Department of Finance, Okay. NEDA. alam ng COA, Okay, okay. alam ng DILG. O, paano nangyari? Alam pa, ng DBM. bakit patuloy pa rin nangyari to kung alam pa rin Hindi nangyari? kita makayang sagutin. Ay, itong sinasabi ho Hindi, namin. akala ko ba sabi ni President Aquino, ito ay matuwid na daan, na gobyerno matuwid straight Buddy, path, etc., etc. Ang tweet ng daan, pwedeng tweet diretso sa bangin. Kailang tama na daan. Tama. Tamang daan. Tama Oo. yung kailang ginagawa natin. Sumunod ka sa batas. Kaya ngayon, local development code is basically the Bible for all cities. Hindi na susunod. Now, okay, let's go back to the supposed cheating na nangyari sa Quezon City. Sino may control nito? Paano nangyari to? I mean, like, of course, sabi nyo CF cards, so ibig sabihin, Alam mo, may mastermind yan. Paano nangyari to? Alam mo yung CF card, ikaw na mag-isip. Across yan, 85%. Kunya itong barangay, 85% utak niya na Herbert. Kabilang barangay, 85% niya utak na Herbert. Sa akin, 10. Dito, 10. Pwede ba mangyari yon? Ikaw mag-isip. Common sense yan eh. Yes, yes. I'm not a genius. Pero hindi ako bobo. Makikita mo lahat yan across. Statistically improbable. Yes, I happen to say, I'm just warning the people. Hindi naman kami sinasabing sour grape. Now, during election day, I'm sure you gentlemen, nandun kayo, sinusubaybayan niyo yung the numbers coming in. Meron ba kayo nakitang discrepancy sa nangyari? O, Andy. Kasi ang natutunan natin dyan as a layman, high-tech yan eh. Yung D-Day, dapat ang ginagawa ng watcher, tinitingnan kung zero yung CF card. Kasi Na walang laman, walang laman. Nagkakaroon yan ng printing. Okay. So, zero may kopya yan. Yung may resibo yan eh. No? The watcher Ganyan. should have a copy may of kopya that. yung watcher. Zero. Game na. Pwede nang umalis yung watcher actually. Kasi ano na yan eh. At anong zero na yung card? I mean, walang laman. Okay. Balik ka na lang bago mag-end. Okay. Para i-check ilan ba yung bumoto. Kung nangyari, 300 dyan o 150 lang. Yeah. So, okay na, sarado na, wala nang boboto. Itatransmit na yan. Pag transmit yan, lalabas uli yung resibo. May date of date and time of transmission. Tapos nakalagay doon, ano doon yung total na 150 kung saan napunta yan. Okay. Sa bawat. So ngayon, punta ka na sa canvassing. Siyempre, meron ka namang mga watchers and lawyers na may counsel ka. So pag tinawag na ako, complete, 100% transmitted na itong barangay na Ibig sabihin, dapat lahat na nandun transmit na from the PCOS machine to... So, inaano mo doon, siyempre, dahil lang pinagdududahan natin dyan yung transmission, ang assumption natin, malinis talaga yung CF card. Okay. Hindi pa natin kung pwede rin yan. Oh, yes. Transmission lang tinitingnan natin. So paglabas doon, ang nangyari, lilabas yung barangay X, complete, PCOS machine number, etc. Pero yung boto, hindi pinapakita. Saka malabo pa. Tapos talagang lilinaw pa yung mata mong hindi mo kasi makita. mabasa. Ngayon, lapit tayo dun sa secretariat. Ano bang proseso? Kasi hindi rin in-inform yung nandun na nakatungangang mga abogado at watchers. Kung ano yung proseso Kung ano yung proseso ng canvassing. Kasi very technical, no? If you're there, hindi mo alam itong nangyayari, nakatunga ka lang ganyan, useless. You might as well not be there. Tinanong ko yung secretariat, sabi ko, paano bang proseso nyo? Pag pinakita nyo ba yung boto, ipapakita nyo kung saan galing yung boto. Papakita ko yan. Papakita yan. So, hintay pa rin kami. Mag-aalas 12 na. Tapos, mamaya, bubaba yung chairman. Kinausap ko rin. Sabi niya, papakita yan. Pero maya-maya, pinapakita, summary. Summary na hindi pinakita kung saan ang galing. Nagulat kami, meron na sa baba. May total Hindi na. namin alam. At 97% na. So all you know, hindi nanggaling yun sa... Hindi nga eh. Baka nanggaling sa ibang makina. So, ganito yung nangyari. Ano yung attitude? Ako gusto ko magwala. Sabi ko, kung wala ako dito, ano mangyayari? Sabi ko, wala namang rules na sinabi. Wala namang sinabing bawal sumigaw. Diba? Etc. Pero, sabi ko, lito-lito ako kasi hindi ko alam ano pwede mangyari. Alam mo, naging attitude namin, ay nako, ginibigyan lang natin ito ng mag-walkout tayo. Yun ang ganda naisip ng walkout na lang tayo. Alam mo, Andy, in 2010, I remember, naalala ko, ito rin naging issue noong 2010. There were allegations na yung PCOS machines failed, na may isang pirate PCOS machine for instance, sinabi nila mula sa ibang yung transmission, galing hindi dun sa machine mismo, pero galing sa ibang makina. So that's why yung sinasabi mo na dapat nakikita mo kung saan nanggagaling. Correct. Very important. Tapos ito, nandun kami sa canvassing, bigla may mga nagtitext. Hinihinto na yung national canvassing kasi di umano, at binabalidate ko yung information na yon. Kasi 100,000 pa lang yung boto ng ibang senador, nagmi-million na yung isa. Biglang pinahinto. Ano ibig sabihin nun? Tapos, biglang Channel 5, sinabi doon, 40,000 si Johnny, 2,000 si Herbert, biglang tapos biglang tuwing, na naman yung PPCRB, nagkamila, napaka-irresponsable naman nun, di ba? Buddy, may kukwento ko sa'yo. May sasabihin ako sa'yo. Please. You ask the younger generation, even my son, Papa, do you believe in that CF card? It could be programmed.
Alam mo how dangerous it is? In other countries, they stop the PCOS machine. Sa Germany, I think stopped already. they've stopped it. Oh, Because by the push a button, because that kaya nga hindi pinapakita source code. It doesn't take a genius eh. Garbage in, garbage out. Of course. You could program in such a way, kung ano ilalabas yan, lalabas. Yes. Ako kasi, I'm just a devil's advocate. Ito yung warning sa buong Pilipinas. The next leader will be because of that PCOS machine. Nakakatakot. Yes. How do you know that is the truth? Di ba? Dapat sana may parallel manual count, di ba? Pero ayaw naman nila, di ba? Ito, random manual audit. Anong Gusto rin ibig namin sabihin dati, yan? yes. Tinanong ko, nasan yun? May listahan yan, mangyayari ba yun? Ay, hindi pa sure, ganyan. Paano hindi pa sure? Mandate ng batas yan. Sabihin niyo sa amin kung saan, anong oras. Kasi meron dito, anong oras gagawin ba to? Ginawa namin last year, hanap kami ng hanap. Tatapos na, o sige, penging resulta. Sumulat kayo sa amin, gawa kami ng sulat. Pa-receive namin, ay hindi dito, punta kayo sa national, punta kami sa national. Sineset up pala yung opisina ng RMA. Ano naman yan? Ba't ngayon lang? Alam mo, ang gagawin mo lang, siyempre, sa pagod mo talagang may tendency ka magwala talaga. Of course. Isipin mo, wala magmumukha ka lang, kawawa, ganyan. Talagang, grabe. General, obviously talaga may problema sa Quezon City and talagang Tingin ko sa lahat, malala at malubha. And ano po yung tingin nyo pwede maging solusyon dito sa Quezon City para maayos once and for all to? Kasi ang dami, the third show we're doing about Quezon City and diba, ang lalim ng problema. Ano pwedeng Alam mo, mangyari? Pwedeng gawin? ako nananawagan ko sa mga leader ng Quezon City, especially mga simbahan. Dapat lumabas kayo, pag-usapan ng Quezon City. Kitang-kita natin mga problema. Everything is being run through. Tanggap ng tanggap tao. Yun ang sinasabi kong political dynasty. Yun ang tinatawag namin Hitlerism propaganda. Puro Belmonte na ho ata yung ang daming posisyon ho. Alam mo, buddy, yun ang Si sinasabi. Joy, Vice Mayor. Yun ang sinasabi namin Hitlerism propaganda. Hitlerism propaganda is araw-araw sinasaksak sa'yo. Parang walang magaling sila lang. Walang magaling sila lang. Itong ginagawa, tama kami. Mali kayo, tama kami. Doon mo makikita yung sentimento ng tao. Bakit isang araw? We are now sitting in social volcano eh. Maraming ibang purgalit. Ako, I'm given an alternative by going to the election. Itong ginawa namin, ang laking sakripisyo yan. Hindi madali. Of course. Alam niyo, Johnny, a lot of people are probably wondering, how come nagpupumilit kayong pumasok sa politika, negosyante kayo? You live, I assume, a comfortable life. I live a comfortable life. Why do you insist I on owe this, it to the people eh. Because pinanganak ko ng aktivista eh. I've been first quarter storm. Ang tinuro sa amin, ipaglaban yung tama. Pero itong nangyayari sa amin, hindi na tama eh. Yes. Katulad yan, yung may pera ka, may sobrang surplus ka, so meron kang 6.5 billion surplus, tapos ibubuis mo pa kami uli. Tama ba yun? Hindi ho. Saan pupunta yung pera? Ang masaklap dyan, alam ng Department of Finance, alam ng National Government. Alam niyo sir, sa ibang bansa, lalo na sa America for instance, yung ganyang mga issue, political suicide yan. Hindi lang yun. Yan. Buddy, did you see my advertising about the taxes in Quezon City? About the budget of Herbert? Ay, hindi, pinakita sa akin na last program. Nakita, Yes. Kunyari, ikaw yung national newspaper Yung man. surplus na wala. Nakita mo yung national newspaper man. Di ba issue yan sa Quezon City? Bakit ayaw pag-usapan? Ikaw mag-isip. Yes. Bakit di even tell lang, walang kalaban? Si Andy nga may sinasabi nga last time na may 6 billion surplus yung 6.5. syudad, 6.5 billion na wala. Nawala. Nawala. Parang binura sa tali. Actually naman, hindi naman namin sinabi ng kung saan lang yun. Sila naglabas noon. Sila Galing naglabas. sa kanila yung 6.5 Pinagyaban nila na may billion. iniwan Oh, sila yan, 6.5 billion. Ayan, oh. Philippine Star pa to. Sa kanila, dyaryo nila yan. Belmonte, let's Kaya call a spade a Oh, spade. yeah. It's a Belmonte controlled base. Sila Ayan. nagsabi. Sure. Kaya ako hinahanap namin itong pera. Saan pumunta yung pera? Biglang itong Mayor Bautista, nag-i-impose ng 0.5% for socialized housing tax. Sabi namin, bakit? Merong surplus, 6.5. Ngayon, sabi nila, hindi, nagamit na. O, nasan yung appropriation ordinance? Kasi hindi mo pwedeng gumamit ng pera ng bayan na walang appropriation ordinance to spell out, saan mo gagastos? Yes. Wala silang mapakita. 6.5 billion body, Where is 6.5 that? That's a lot billion. of money. Oh. Ngayon, kung propaganda yan, ba't nyo kami niloloko? Wait, gentlemen, unfortunately, we're running out of time. 1 minute. I wish we had more time, pero next we will definitely be following this up, Johnny and Andy, as we go forward. Quickly, message to the audience. Yeah. Ako'y nananawagan mga tiga Quezon City. Go to the Facebook of Better QC. Silipin mo yung mga nakasulat sa loob. At panawagan ko rin, if you voted for Johnny Chang, go to Better QC Facebook. I-like mo kami. We need all the data we need now. It's not a fight for me. My vote is an opposition vote. That vote will be transformed. A message
to the Quezon City government. To Herbert, no? I cannot call him mayor kasi di naman ako na-concede eh. He's not a sour grape. Kailangan yung katotohanan lumabas sa Quezon City. Nakakaawa yung mga urban poor. Mayaman ng Quezon City. Pag sa palengke, sila yung nagpapahirap din sa taong bahay. Tumaas ang mga tinatawag bayaran sa upa, sa palengke, private, public market. Meron tinatawag sedula, employment permit, socialized housing tax, improvement tax, lahat ng klaseng tax meron ng Quezon. Idle tax, lahat ng klaseng tax meron. Sila lang happy. Opo. Ang taong bahay hindi na happy. Opo. Andy, quickly. Yung sa amin, gusto naming patunayan na hindi 50,000 yung boto ni Johnny, hindi para kay Johnny. Ito ay para sa buong bansa actually, na talagang duda kami dito sa nangyaring eleksyon. Dahil hindi kami naniniwala. So ang gagawin po namin, palalabasin po namin yung mga ano. Pumirma lang po kayo. Yung isang paraan, mag-like kayo sa Better Quezon. Yung taga Quezon City lang muna. Huwag muna sumali yung iba. Sobrang dami mag-like niyan. Di ba? Ngayon, para to complement yung sa Facebook, yung talagang actual na pirma. Okay? Para hindi na to kay Johnny. Sa susunod, sa atin to, yung boto natin, bilangin man lang ng totoo. Kung 50,000, di so be it. Ngayon, inahamon ko din po yung city government. Kung naniniwala kayo na yun ang boto nyo talaga, suportahan nyo kami. Na patunayan na yan talaga yung boto nyo. Sa pamamagitan na, sige, mag-trompa kayo. Lahat ng Johnny Chang, huwag matakot. Kayo mismo manawagan para pumirma. Kung talagang totoo na boto nyo yan. Once and for all, magkaintindihan na tayo. Magkaalamanan na. Magkaalamanan na, di ba? Gentlemen, thank you very much. Salamat Johnny, po. naku, mabuhay ka, mabuhay po kayo. Andy, of course, you and of course, Usap. Thank you very much. Thank you, thank you. Guys, I hope you enjoyed our show on Quezon City and more enlightened about the past election and the many issues that surround it. Join us again next week here in the show where we talk about matters to you, because you guys matter the most. See you next week. In Indonesia, I'm also a director of Quezon City Sports Club. When it went bankrupt, tinulungan namin, inayos namin. I live a simple life, but this time, wala kaming choice because nakita namin problema sa Quezon City. That's why I tried it, because I'm hoping that with electronics counting, everything will be all right. Apparently, it's not. So ako naman, hindi naman porke sour grapes, because this time, we planned it very clearly what to do. Meron kaming mga programa, how to do it, approach support. May talagang comprehensive program for a better QC. And we saw all those problems, what's happened in Quezon City for the last 12 years. Supposed to be, ang gobyerno dapat tumutulong eh. Pero ang Quezon City government, siya yung nagpapahirap sa taong bayan. Opo. Hold that thought po. Okay. Pakilala po natin si Andy sa ating mga viewers who are just tuning in now. Andy. Magandang gabi, buddy. Magandang gabi, Mayor Chang. Opo, salamat. Ako po si Andy Rosales. Ngayon po ay vision keeper ng ugnayan ng mga samahan para sa alternatibong pagbabago or USAP. Ito po ay samahan ng mga federasyon ng urban poor at mga rural poor as well, mga magsasaka at mga mangingisda sa Laguna at sa Tarlac, Bulacan. Ano? Ito po ay nagkasundo na kaya sa alternatibo dahil gusto naming tulungan yung sarili namin. Ano? Umasa sa sarili naming kakayahan at mag-establish ng tinatawag na direct trading between the poor, rural poor, saka urban poor, mga magsasaka, mga maralitan. Tayo na lang, kesa dumaan pa kung saan-saan para mas mura yung bilhin, mas masuportahan din yung magsasaka at the same time. Pero Bahang Katoliko, yung mga organisasyon na katulad Couple for Christ, El Shaddai, si Brother Mike Bilarde, yung mga homeowner, yung mga businessman, yung mga empleyado, yung mga, especially mga urban poor, yung mga toda na nagsuporta sa akin po, sa kandidato nito. Actually, Johnny, ito po ay pangalawang beses niyo po lumabas sa programa. And as I recall, kung naalala ko po correctly, the first time was after the May 2010 elections. Opo. And 3 years, and kung saan po tumakbo kayo Opo. as mayor, and then you ran again now. This time is more of an accident. It's not, hindi man pre-planned po ito. Kasi alam namin siguro may balita na tatakbo si Vic Soto.
And when I check with the people of Big Soto, nalaman namin wala siyang balak tumakbo. So, nag-usap kami mga barkada, kung walang tumakbo, sino lalaban kay Herbert? Unopposed. So, we found out it was a gimmick. So, inayos namin yan. So, I filed my COC on October 4. In case in-actor na si Big Soto na nag-file ng candidacy niya, aatraso ko, siya yung susuportahan ko. Okay. And it never happened. Okay. Johnny, before we talk about that, let's have introductions, especially for those who are tuning in now. I mean, Andy was here last week and nakilala na siya, pero we'll have an introduction again as well for Andy. Pero kayo po, sino po si Johnny Chang? Well, I've been small-time na businessman. I've been an activist since 1972. Member din ng First Quarter Storm. Sumama rin ako sa August 21 movement. And I'm also one of the lead convener in 1998 when there was a tinatawag racism. During our vision or road mapping session, isa sa mga lumabas na vision killers ay yung sa tuwing nag-eleksyon, yung mga urban poor, nahati-hati, even yung HOA election lang ng mga urban poor. So, naging careful kami sa pag-decide, lalo sa election. But, obliged kaming sumali dahil lang sabi namin, bakit tuwing eleksyon, mas marami yung mahihirap, pero pagtapos ng eleksyon, mayayaman yung nananalo. Bakit walang mahihirap na nananalo? So, we conducted what we call a sectoral primaries, dala-dala ng mga urban poor communities. Pumili sila among themselves ng at least one councilor per district at pinilot namin ng Quezon City. Now, dun sa sinong dadaling mayor. So, I have to respect the decision of all the group. Then, we conducted another process na sabi namin, sige, kung sino yung tingin natin ay maaasahan at talagang nakakakitaan natin ng sinseridad na talagang hindi tayo iwan, dapat pumosisyon tayo. Hindi tayo pwedeng maging neutral habang buhay. But, yung usap-asan-usap, hindi siya pwedeng maisalang sa exercise na yan. Kundi, decision ito ng mga individual at mga organisadong grupo kung sino yung gustong supportan batay dun sa consensus talaga. Yes, oo. Yeah. Kaya, nangyari naman yan. Actually, ang laki ng impact nun. Nung in-implement namin yung last minute na plano namin sa grupo. Okay. Now, Johnny, last week we talked, we had another guest here, another good friend of ours, Hans Palacios, na isa pang social civic leader sa 4th District naman, sa distrito po ni Congressman/Speaker Sonny Belmonte. Now, we talked about what's happening in Quezon City, kasi alam niyo po, yung mga tao sa labas, pag narinig yung Quezon City, puro good propaganda. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Philippines Uncut. I'm your host, Buddy Kuran, and in this show we talk about everything under the sun, and tonight's show is once again about politics. Now, folks, here in GNN, and especially in this show, Philippines Uncut, we pride ourselves on our independence as journalists, and we try our best to present to you issues and topics that are unbiased, uncensored, unfiltered, and of course, uncut.
And so in our zeal to bring these topics to you, we try to hear everyone's voices, especially those whose voices and opinions are perhaps not being covered or being given the necessary attention by our partners in the mainstream media. So with that in mind, we have part 2 of our show, which we began last week, which was Quezon City, Boone Urbane. And joining us are 2 guests. One of them has been on the show with us last week, Mr. Andy Rosales. He was the presiding officer of USAP, which is the ugnayan ng samahan ng Para sa alternatibong pagbabago. alternatibong pagbabago, or Movement for Alternative Change. Yeah. And joining him is, on my right as well, Mr. Johnny Chang, businessman, socio-civic leader, and mayoralty candidate of Quezon City. So, good evening, Andy. Good evening, Johnny. Welcome to Philippines Uncut. Yeah. Magandang gabi po sa inyo lahat. First of all, I want to thank everybody. Nagpapasalamat ako sa